Isa. Mag-aral ka na? Kailan ka mag-aral? Hindi na siya magpapasubo. Pasok na raw siya eh. Baon niya na lang, tinapay, hindi na bedeng. Aba, ang bilis na ano, Tita Red. Ano yung babag mo eh? Panagdagdal ko eh. Kailangan daw eh, nahuli na. Tapos yun, mag-brush ka ng pen, ha? So, isa lang. Oh. Tama na. Unahan ka na ni Tito Red. Saan ka papasok? Saan doon mag-school? Saan mag-school? Malalayo. Lalayo? Saan yung malayo? Wala, Tita Red. Ba't yun yan? Bagal mo eh. Ano sa pinag-aralan mo po, yung anak ko ni Maring Doris, ano Ba't hindi ba pwede sa Jupiter, ante? pwede naman. Mami, pero pa yung... Saan ka mabibili? Ito papa, Wow! Tapat lang eh. Eh, mainit. Grabe na! Ang ela namin. Ayun, nakatalo na ela ko. Sayang, wala na si Daddy niya. Wala na ko pa, Tita Red. Oo, kanina pa nga eh. Hindi ko na nga masubo-subo to eh. Hinintay kita eh. Nunilo ka na. Ano na tubig mo? Balo na ka dyan. Oo. Uyain mo. Ano na yung baso mo? Hindi ka binigyan ni ate? Hindi. Sige, diyan ka na lang nila. Ay, kita na kasi kay Ella eh. Pepe na yung ilong mo. Kunti na lang, oh. Oh. Ulit. Corn beef. Ayaw ko talaga. Hindi ka pwede ko. Ayun na. Ano ko na si Tita Red. Dali na. Tapos na si Tito Red. Sana. Sarap ba? Tapos na-toothbrush ka, ha? Tapos, alis na kami! Saan papunta? Tupakin niya naman. Ay, naku, ang daming kalat.